Hello mga kalabidabs and welcome to Bernice Resort Hotel. Located at Purok 5, Paulog, Ligao City. Tara, biyahe tayo! Hello mga kalabidabs, welcome to my channel. For today's vlog, andito po tayo sa Bernice Resort Hotel. Dito po yan sa Paulog, Ligao City. So samahan niyo po akong libutin ang isa sa pinagmamalaki ngayon ng Paulog, ang Bernice Resort Hotel. Pero syempre bago tayo maglibot dito sa Bernice, ay kung bago pa sa channel ko, huwag kang mag-subscribe at hindi ka notification bell para update ka sa lahat ng videos na i-upload ko. So please follow me on my other social media accounts. Ngayong hapon, pinuntahan natin ang isa sa bagong resort and hotel dito sa Paulog, Ligao City, ang Bernice Resort Hotel. Ang Bernice Resort Hotel ay isa sa pinakamagandang resort na matatagpuan dito sa Ligao City. Bukod sa kanyang napakagandang pool area, ating tingnan ang pinagmamalaki nilang mga rooms. So ito mga kalabas, andito tayo sa kanilang VIP room and yun nga meron yung terrace, no? Makikita dyan yung view ng pool area and yun nga dito kompleto na meron parang dining dito and then kung pupunta pa kayo dito sa sa loob, yan makikita din natin, no? Talagang sobrang ganda ng kanilang VIP room, ang ganda ng kanilang bed, meron din sila dito, ayan, bathtub and ang linis ng kanilang comfort room. So again, ito po yung kanilang VIP room. In fairness mga kalabidabs, ang ganda ng kanilang VIP room. Talagang malinis at siguradong magugustuhan ng sino mang bibisita at mag-stay sa kanilang hotel. At maging ang kanilang comfort room ay talagang sobrang linis. Talagang mai-enjoy nyo ang inyong pag-stay dito sa Bernice Resort Hotel dahil sa ganito kagandang VIP room. So ito naman yung kanilang veranda room. So meron din dito ang terrace. So ito natin mga nilabasan. Ayan. The comfort room. And yung kanilang bed. In fairness mga kalabidabs, ang ganda rin ng kanilang veranda rooms. Siguradong mai-enjoy nyo ang inyong pagstay sa kanilang napakaganda, malinis at komportableng mga rooms dahil talaga namang the best ang ino-offer nilang rooms dito sa Bernice Resort Hotel. Ang bawat veranda room ay may kanya-kanyang disenyo na aakma sa kung ano ang iyong gusto. So ang room nyo sir, all in all is 17 rooms tapos dalawang family room. Yes. So may dalawang family room and then 15 comprised of veranda, standard, PWD, and dito. So full side. Full side. Bukod sa kanilang mga hotel rooms, mayroon din silang function hall. So eto mga kalababs, yung kanilang function hall na good for 100 or 150, so depende po yan. So again, ito po ay designed by an architect from Singapore. Yan, so ito ay perfect for your special occasions. Ayan, pwede po kayo dito mapabook sa Bernice. So ito mga kalabidabs, yung PWD room. Ayan, sa mga PWD natin na mga kapatid, no? Ayan, so mayroon din silang room dito para sa mga PWD. So ito mga kalabidabs, yung kanilang PWD room, no? Good for 3 to 4 person po yan. And yun, especially made dito sa ating mga kapatid na PWD. As you can see, no, talaga mas convenient po ito sa kanila kapag stay po sila dito sa Bernice Hotel. In fairness mga kalabidabs, bibihira ang mga ganitong hotel and resort na nag-offer ng rooms especially for PWD.
ito naman yung kanilang family / backpacker room. Good for 10 person na po yun, mga kalabs, and may free breakfast na po yun. Sa mga riders na gusto mag-ano dito, mag-drop by, mag-check-in, ayan, ang ganda po ng kanilang family room. So madami na po yan. Individual na po, mayroon silang individual. Ayan. So kompleto na po yan. And yung kanilang shower room, mayroong heater yan. So ang ganda nila ng kanilang comfort room. Kaya sa ang backpackers room o ang family room ay talaga nga namang perfect sa buong family at maging sa mga magtutropa na gustong magstay dito sa Bernice Resort Hotel. Talagang malinis ang kanilang rooms, maging ang kanilang mga comfort rooms na siguradong comfortables sa lahat ng mga mag-stay. Sunod naman nating tingnan ang kanilang napakagandang night view. Siguradong mamamangha ka sa ganda ng kanilang night view dito sa Bernice Resort Hotel. Sunod naman nating puntahan ay ang kanilang KTV rooms. So this is the KTV rooms. So ang KTV rooms nila, sobrang lawak na yun, mga kalabidabs. Good for 15 person. So yung kanilang KTV room is good for 15 person yan. 3,000 pesos, good for 3 hours na, consumable, and with free 2 buckets of beer. Kaya sa mga gusto rin mag-jamming, mag-enjoy, mag-video okay. So napakaganda na po nung kanilang KTV rooms. Sunod naman nating puntahan ay ang kanilang pool area. So as you can see, no, ito yung kanilang pool area. So nakita po natin talagang ang ganda ng kanilang pool area. Again, mayroon po silang for kids, adults, and mayroon po jacuzzi. Yung kanilang kids ay 4 feet yung lalim, and then yung adults is 6 feet yung lalim. Talagang hindi ganun kadelikado, no? Talagang tamang-tama lang, no? Yung lalim ng kanilang mga pools. So, yun na nga yung jacuzzi na lang dun sa may part na yun. Pwede po kayo mag-request kung gusto nyo na medyo warm o may init yung tubig ng kanilang jacuzzi. So, again, ito ay part ng kanilang napakagandang resort, no? Itong kanilang pool area. And yung mga gusto i-try at mag-enjoy ng kanilang swimming this summer, syempre talaga namang perfect ang Bernice Resort Hotel para sa inyo. So kaya kung hinihintay nyo mga kalabras, punta na po kayo sa Bernice Resort Hotel, located po yan sa Purok 5, Paulog, Ligaw City. Talaga nga namang napakaganda ng kanilang pool area, lalo na pag ganitong night view. Dahil sigurado nga namang maging mga bata ay mag-i-enjoy sa pag-swimming sa paiba-ibang kulay ng kanilang pools. Kaya kung naghahanap kayo ng magandang resort, pasok sa inyong listahan ang Bernice Resort Hotel. Sunod naman natin puntahan ay ang kanilang mini function hall. Pupunta natin yung mini function hall na good for 20 to 30 person. 3.5. Okay, good. This is 3.5. Good for 20 to 30 person. Okay, this is the mini function hall. Ito yung kanilang mini function hall na good for 20 to 30 persons. And may kasama na po yan na free sound system. Ayan, may free sounds na po yan. And tanaw na tanaw po yung ganda ng kanilang pool area. Yan, sa mga gustong mag-celebrate ng kanilang mga special occasion, birthday, debut, or wedding, ayan, pwede rin po kayo dito sa kanilang mini function hall at matatanaw na po yung napagandang view ng kanilang pool area. Again, ito po ay located dito sa Paulog, sa Purok 5, Paulog, Ligaw City. And yung mga gusto pong i-try yung kanilang napagandang place, no, for your special occasion, yan po na po kayo sa Bernice Resort Hotel. Ayan, napakaganda po ng kanilang resort, ng kanilang hotel. Perfect po yung kanilang mga rooms. Kaya talaga namang isa to sa talaga halos mostly parating tawag doon, parating full yung fully book yung kanilang mga rooms. Although yung mga ibang rooms ay ginagawa pa, no, pero na nga madami na din yung mga nagpapabook
sa kanilang hotel, kanilang area. And ito na nga, napakaganda yung kanilang pool area. So, gusto niyo pong i-try yung kanilang pool area, yung kanilang hotel. Kaya punta na po kayo dito sa Bernice Resort Hotel. Located po yan sa Purok 5, Paulog, Ligao City. So yun na mga kalabidabs na nalibot na natin yung Bernice, no? Talagang sobrang ganda, maging yung kanilang mga rooms, yung kanilang pool area, yung kanilang function hall, yung mini function hall. So, and also yung kanilang KTV room, talagang sobrang ganda. So very affordable na yan, and talagang sulit na po yung pag-stay nyo dito, especially this summer, no? Talagang perfect tong place na to sa mga gustong i-enjoy yung kanilang summer vacation. Again, yung Bernice Resort Hotel ay matatapos po dito sa Purok 5, Paulog, Ligao City. Kaya sa mga gustong mag-celebrate ng kanilang special occasion or mag-bonding moments with your family and friends, ayan, punta na po kayo dito sa Paulog at hanapin lamang po ang Bernice Resort Hotel. Yung nasa likod ko mga kalabs, ito po yung magiging restaurant nila. So ginagawa pa siya. So soon to mag-operate na rin yung kanilang restaurant. And yung katabi niyan is yung VIP room ng restaurant. Kaya talaga namang one-stop shop na rin itong kanilang resort, no? Itong kanilang hotel. Nandito na lahat, no? Magagandang rooms, magandang pool area. At the same time, yung kanilang restaurant. Ayan, nakita ko na yung design. Ang ganda ng kanilang design. So soon, abangan natin yung pag natapos itong restaurant nila and yung kanilang VIP room, VIP area sa kanilang restaurant. So isa sa mga kakaiba sa kanila dito yung kanilang PWD room, no? Bibihira kasi yung I think resort na mayroong ganun yung offer ng rooms. So nakita po natin napakaganda ng kanilang mga rooms, and at the same time talagang perfect po ay yung mga gustong i-enjoy at mag-relax ng kanilang summer vacation. Ayan, talagang perfect po ang Bernice Resort Hotel para sa inyo. Ayan, sa mga gustong i-try, sa mga barkada dyan, sa mga couples, sa mga magbabarkada, ayan, puntahan nyo na po itong Bernice Resort Hotel at sigurado po talaga na mag-i-enjoy po kayo sa pag-stay sa kanilang napakagandang resort. So maraming salamat sa pagsama sa amin sa paglilibot dito sa Bernice Resort Hotel. Dito po yan sa Paulog, Ligao City. Again, sa mga gusto kong i-try yung kanilang mga magagandang rooms and magandang pool area, yung punta na po kayo dito at i-enjoy ang inyong bakasyon this summer. Again, maraming salamat, and syempre kung bago na sabi ko, huwag kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para update ka sa lahat ng videos na i-upload ko na. So please do follow me on my other social media account. This is Bon James D, ang Black Girl na true lover. Oh, bye! Kaya ano pang hinihintay nyo mga kalabidabs? Tara na at i-enjoy ang inyong summer dito sa Bernice Resort Hotel, located at Purok 5, Paulog, Ligao City. Experience the beauty of Santorini here in Albay. This is Bon James D. Tara, biyahe tayo!